unpluggers! Welcome back to the Paragas Unplug! So, I am Ma'am Shi para po sa mga bago na napadaan sa aming channel at manonood ng video. So, yun. I am Ma'am Shi of the Paragas Unplug. And sa video na ito, guys, gusto kong i-share sa inyo yung aming gagawing makeover sa aming room. So, samahan nyo kami as we explore. And this is the reason kasi kung bakit hindi pa kami nagkakaroon ng room tour. But be with us as we change this room into a whole new room. A whole new room. So, yun. So, ito kasi yung aming room, guys. And so, it's time na, tara, pasukin na natin. Pag binuksan natin, yan. As you can see, guys, ito kasing kwarto nito ay minana pa namin. So, ayan. Pagpasok natin, ayan siya. May siyang sabit-sabit. And then, ito. Tapos dito naman, ito yung part na, yung mga perfume, ganyan, yung shades and everything. Tapos, dito naman sa side na to ay yung sapatos ni Kuya. Kuya Gab. Yan. And then, dun sa right side ay ito din yung mga headbands ko. Headbands and yung necklace, mga accessories. Yan. Mga sapatos. And then, ito, tambak ng laruan ni Kuya. Yan. So, ito ang itsura ng kwarto namin ngayon. So, ito, kung nakikita nyo yan, guys, ito, yan, yung storage na yan, ayan yung mga damit namin. Ay, damit ko pala. Mga damit ko, and then yung mga ibang, kasi nagtitinda ko online so, yung mga paninda ko online, na iba, nandiyan. So, ayan. Tapos, ito guys, itong tambak na to ay, yung 1/4 niyan, itong kahon na to, yung 1/4 niyan, ay ito yung mga damit nakakaahon lang na hindi pa natiklop. Then yung ilalim niyan ay yung aming decoration. So pag inikot mo siya, ganito ang itsura ng room. Tapos ito yung yan. Hindi ko na bubuksan yung closet. So yan, ito siya. So simulan na natin ang ating transformation. First things first. Okay, let's go.